pagpapatawad ay isang proseso. At yun sana ang maintindihan ng bawat isa sa atin. Especially to our secret file sender na si Naya. Hindi instant ang kapatawaran. Na hindi porke nasabi mo na oo, napatawad na kita, talagang napatawad mo na yung mga taong nakagawa sa iyo ng kasalanan. Minsan nakakalimutan mo na patawarin din ang sarili mo. At maganda na inaamin natin sa sarili natin na hindi pa tayo okay. Hindi pa tayo okay. Lalong-lalo na sa mga panahong nandyan yung triggers. Maliit man o malaki. Yung bigla na lang mapapaalala sa akin o sa atin. Ba't sa akin? Hindi naman tungkol sa akin to. Yung tipong mapapaalala sa atin nung trigger na yon, yung sakit na naranasan natin. And okay lang yun. Parte siya ng proseso ng pagpapatawad at paghihilom. Ang mahalaga rito, na-acknowledge natin yung nararamdaman natin. Yung tipong napakikinggan natin yung sinasabi ng mga puso natin. At patuloy lang natin na ipaalala sa mga sarili natin na ang paghilom ay isang proseso. Hindi nakatakda ang oras kung kailan tayo tuluyang hihilom, kung kailan tayo tuluyang gagaling. Wala pong ganun. Kung meron lang, 'di ba? Di sana may due date talaga. Di sana yung iba na-expire na. Normal naman na masaktan ka pa rin kahit napatawad mo na yung asawa mo. Hindi mawawala basta-basta yung alaala ng pagdataksil. Yung tuhod ko nga Di ba napatella fracture ako? May mga pagkakataon pa rin na kahit magaling na siya, nararamdaman ko pa rin yung sakit kahit lumipas na yung panahon. Ilang years na? 3 taon na. Ang importante, nalagpasan ko yung season na yun. And I think, ganun ka din, Naya. Ang importante dito, nalagpasan nyo yung season na yun. Hinarap ninyo bilang mag-asawa yung issue na yun. Yung sa bawat pag-uusap, sa bawat pag-intindi, sa bawat pagpili na magtiwala kayo ulit sa isa't isa. Yun yung mga bagay na mahalaga. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Dahil darating din yung araw na magiging okay ka. May nagpa-trigger lang talaga sa'yo. At yun nga yung nakita mong search history ng asawa mo. The good thing about your relationship is that bukas ka sa pag-explain sa asawa mo kung ano yung tunay mong nararamdaman. Simula noon, vocal ka na. Hindi ka mahigpit. Hindi ka masyadong mahigpit at hindi ka rin masyadong selosa. And in fairness naman, sa mister mo, sabi mo nga,
bumawi naman talaga siya sa'yo ng tunay. Sa katunayan, may access ka pa nga sa social media accounts niya. At kung magloloko yan, edi sana nag-iba na ng password yan. O baka may dummy cellphone na yan. Pero open din sa'yo ang mister mo. And I'm sure na-appreciate mo yun. It's just that meron ngang nagpa-trigger. At hindi mo rin siguro maiiwasan na tingnan ng mister mo kung kumusta na rin kaya yung ex niya, lalong-lalo na't may anak sila. And for me, that is the biggest issue na kinaharap mo ngayon. Yung proseso ng pagtanggap mo na nagkaroon nga sila ng anak at may koneksyon pa rin silang dalawa. Hindi ko alam kung ano ang pwedeng maging setup ninyo, pero kung gustong panagutan ng mister mo yung anak niya doon sa ex mo, you have to give that to your husband. Baka kaya hindi ka rin natatahimik dahil doon. Kasi alam mo na may invisible thread connecting your husband and yung ex-girlfriend niya. Ang pinakamahalaga dyan, mapag-usapan ninyo. Kasi nga open kayo sa isa't isa. At ikaw mismo ang magsabi sa asawa mo na okay lang kung mag-co-parenting sila, pero dapat present ka palagi. Kasi kailangan mo pa rin protektahan ang pagsasama ninyo, yung marriage ninyo. And I'm so sorry for your loss about your daughter. Sana dumating yung araw na biyayaan kayo uli ng may kapal ng anak na babae. Sa panahon na handa na kayo pareho. At sa araw na naghilom na ang mga sugat na dapat talaga tuluyang maghilom. So yun lang, Naya. Sana kahit papano napagaan namin ang bigat ng nararamdaman mo. Sulat ka uli sa amin, ha? At hindi na pagpapatawad yung next issue mo, kundi pagpapatuwad. What if ganon? Tumutuwad ako. Charot with arot. Anyway, so mga kabisyo po namin out there na gusto magbahagi ng kanilang secrets, share to me raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik, kasama pa rin ang inyong Basa Princess DJ Raketera sa ngalan ni Titan Jello dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Naya's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!